Kinordonan at nagpaskil na ng babala ang mga otoridad sa palibot ng gumuhong slope protection sa ilog ng Barangay Bambang, Candaba, Pampanga. Umaga pa lang ng November 28 ay unti-unti na raw lumalagotok at nagbibitak ang naturang struktura hanggang pati ang daan sa gilid nito ay mistulang nilamon na ng lupa. Kaya naman ang ilan sa ating mga kababayan na nakatira malapit sa gumuhong slope protection, abot langit ang pangamba gaya na lamang ni Mang Lito Abraham. Siyempre natatakot yun dahil pag lumaki ang tubig. Kawawa naman kami rito. Malaking abala rin umano ito dahil pansamantalang tigil sa pangangalakal si Mang Lito. Uunahin niya muna raw tiyakin ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Ang problema, isang intindihin pa ang pagkukuhanan nila ng pagkain, lalo na't aminado siyang isang kahit isang tuka ang kanilang sitwasyon. Siyempre yung pagkain. Saan kami kukuha ng pagkain kung malaki ang tubig? Nangangalaka lang ako. Hindi po kayo makadaan ngayon dito? Hindi, doon sa kabila. O kung malaki naman tubig, di ka makakadaan din. Inalerto naman ng Municipal Risk Reduction and Management Office ng Candaba ang DPWH at DNR Mines and Geosciences Bureau upang siyasatin ang pangyayari. Nagsagawa na rin sila ng inspeksyon sa mga pamilyang naapektuhan na aabot sa 15. Siguro, magmula dito sa may portion na to, magbibilang tayo. Sabihin na natin minimum of 15. Pero kapag nagtuloy-tuloy yan, it can go beyond that number. Patuloy rin ang isinasagawang soil inspection and checking ng mga geologists sa lugar upang malaman ang dahilan ng pagguho. Iniutos na rin nila na magsagawa ng paglikas sa mga residenteng nakapalibot sa ilog upang maiwasan ang anumang aksidente. Sa oras kasi na magtuloy-tuloy ang pagkawasak ng nasirang slope protection, maaaring umagos ang tubig mula sa ilog. Bagay upang bahain at mapalambot ang lupang kinatitirikan ng mga bahay. Rainiel Pawid, Seal TV News.